babata. Kinirin niya ang Diyos kanako at pinaramdaman ng inaklis. Kala kapayapaan karin sabla masayang ginugol pagang anpon sa karatis binagod na ko ng tula ni saya ilang yun ng Kristo. Lahat maitig ing maghari ka lang katikalang kikayo ing masapsap yung nasa at mapilit yung pamaghangad ing metrong amaulag abukas. Kambeda rin matibet turo ay lang dapat mayaki kayong kang kayong bedadawon kang Kristo. Salamat sa blang galamir ni Diyos. Sa blang mapibabatang buntok dahil buntok. Ang mapilit, mumukit, kinantabi na nilupayan ng Espiritu Santo. Uni na rin nasa yung kinalto na rin bukas. Inlago yung maging matingkad. Inkis na nanging sana ayat yung kikalunan. Paglasang kaniniyo pagpakit lalong mapilit ngayon may gugo na panahon manibating pasimula iba ating kailan berwan ang konting kailan pangpangunawa iba ating kakulangan ng kaparananan king kalukan ng isip ang konting bakit epamalayan ng lang kapanamdam dapat nini may akit kakong sablaw ng pakamalan ingat nyo kayo king tugano ning meto at atiyakan at alunin at ikiking kapamilakan ikong pamisip pamisip abinayan ng Diyos king balang si kakataw ki kayo may git ikong hanggang talapan muna mga siwa ngang ki kayong inisip bakit king ginamit ki at tuyang parati ing sariwa yung pagtipon-tipon ang kilometrong mapanat
40 hulog. Kailangan nyo lang paslayan, ulitin kapibabatan ay nisip nyo. Di kaming batlaya, ala kaming aliwang gawan, asumaksiking balang itong dapat, nung aliwaring minunang tawang nila, yung dalang, pa kanya. Naman nila yung maging saksi, ring tauli, o ring itong sarili nung kaliwa, ring iking dalan, dinunang yung dalan. Bantalita, itong pangetiyo, inisip yung pinanti, nung nepaliyari na yung pinanti, Filipos, 4:8. Lalo. Aking kapamilagan hindi ka kung kalupra. Nung nawan ikong sarili at badyawan mo king banal at spiritual katuro, king material man at kong spiritual. Lawan niya, habang makatugnan kayo, kayong makakisaliyong balik. Dapat badyawan niyo, hintuk na aming Diyos, lugmukit siraan alutin kabias na. Maraming impusok ay sipalan ng taong pamadadlarang imewa paniyong lugmok yan kung sira dapat kakong kaluran watang maunlad na impusok ay sipalan ng tao gawan ng malago at ay sayang inano ko mang bagay alalong tigit ang maging mautang ngayon kabias na Galasias 6:2 ing pinanti nung impusan pisaw-saw kandel sabla alam na naman maging mabayad king kayong paninang ang konfisyon ay di kapamilataning pangyabiabi alam na naman kayo akit king alpunan silpantayanan nyo ang kong peniwalan penayon nyo at nini king silpantayanan nyo ang kong peniwalan kakong kalpuran nino ing manaya pa hindi kayo akapin. Aniya, salamat. May sa aking pinamigay di kayong balang sarili. Amaliyaring lubos yung ikalawat imbiyo. Ingalang hanggang kababan. Apapaganiyan ng kabyasnan king kayong maliwalas at lalawa at kongregasyon. At kaliti makapagling panipasako at kaliti makapalog kakong kalukuran ing kabyasnan ang konting lugod at kaliti makapalog ing hanggang bagay ing sadsatang kating wakas hila mo ring biligkas dikil ing burina ning Diyos dikil kabala. Kaniya ang pinanatay salamat uling ating kong binang pamagsaya ay niyadot inisip king ekong sarili king pamalimuna galing mga santing at mayugong taman at king kaming pamalimuna king panayagiyuyo at king panayagiyumi makanyan kaming magpakibe nung namin ekong maging panukala nung namin ekong maging bukas patibayan nila kakong kalukuran saksi na rin dakal pasinula din patyarka rin propeta rin apostoles din Espiritu Santo in Joseph pa king Lagyunong Kristo anak sa blang pagamat king huli na hindi ablasang ing pinanit binangin balang meron kayo kailangan mo ibunilaw na rin balang kanang sukat pang marapat ing alkaw ng bukas alin ikong mangaya at maging tagpupati
saya ang pagkula king ulinaliti kakalasalan ilagay di makuya asun pangalian din sabla mikagana at maayos pang panirakan hindi ko manugot anang sawang kayanin mo pinagmako ito ko din Diyos ni Lagyon ng Kristo Espiritu Santo Cristiano karin mga papuyikit ini po meron niyang saliyang plano na limbago na nung bakit ngayon kailawan ng Espiritista akakit tayo meron ng pag-obra at gingguro ngayong gangkala uli ni Mangudi malambat niya pong presidente na di kaya katamang region kaya itong panahon na at akit tayo ng ganyan istorya nung ating niya pong dake imang ulit ikang istorya na po ng Espiritismo kaya ditarlak ang pong Pampanga anyapin po ang gapong presyo kayong kinuwal sayang niya po aming katagong ini muli kayong sabi namin ng mga Espiritu yung kaya kapanan ng panahon ngayon kaya pati nga po gagalang bus-bus na rin kaya kong lunan kauliyo yung balo na rin at yung kilong yung balo di ko matog yung kiluan lalo na po ng provincial officers at regional officers tumugta ko po lalo na po ng mga tutukan provincial at regional